Hello po! Magandang umaga! Ako po si kapatid na Apple Joy Baguio. Mula po sa lokal ng Baguio, distrito ng Davao West. Sa hindi pa po nagsisimula ang lockdown, ay nagtatrabaho po ako tuwing Sabado at Linggo sa isang restaurant. Ang mga sintomas po ng sakit na kumakalat ay ubo, sipon, lagnat, at sumasakit po nalalamunan. Pinapayuhan po ang bawat pamilya na obserbahan ang kanilang sarili, obserbahan ang bawat miyembro ng kanilang pamilya. Noon pong may napabalitang may isang kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa aming lungsod at isinagawa ang Enhanced Community Quarantine. Nalulungkot po ako at nababahala dahil hindi na po may sasagawa ang pagsamba sa kapilya. Naisip ko po kung saan kami kukuha ng mga pangangailangan sa araw-araw. Nababahala po ako sa mga taong nawawala ng trabaho. Naisip ko po ang mga pagbabago na mangyayari sa pang-araw-araw na buhay ng bawat tao. Sa panahon po ng GCQ ay pinahihintulutan na pong lumabas, ngunit may mga protocols na pinatutupad ang gobyerno. Hello po, ngayon ay pupunta po tayo sa tindahan namin ng gulay, doon po sa Tugbok. Samahan niyo po ako. Kapag po umaalis ng bahay, kailangan magbukas. Habang nasa bahay at walang ginagawa, ay abala po kami sa pag-aalaga ng aming mga halaman at bulaklak. Nagpapasalamat po ako sa ating tagapamahalang pangkalahatan dahil sa inilunsad na household worship services ay naisasagawa pa rin po ang masiglang pagsamba ng bawat kaanib sa loob ng Iglesia ni Cristo, na kung saan maisasagawa pa rin po ang pag-awit, pagsamba at paghahandog sa ating Panginoong Diyos.
Patuloy pong isinasagawa ng aming buong pamilya ang pagpapanata sa ating Panginoong Diyos upang hingin ang tulong niya sa panahon ng krisis na kinakaharap ng mundo natin ngayon. Mahalaga po sa akin ang pagiging kaanib sa loob ng Iglesia ni Cristo dahil natuto po akong maging mapanalanginin. Dahil sa kung kahit anong pagsubok ang dumating sa aking buhay, ay matatag pa rin po akong nakikibakas at lumalaban. Nihiling ko po sa Ama na patuloy niyang tulungan at bigyan ng mga pagpapala ang bawat kapatid sa loob ng Iglesia.